Narito ang nasasaksihan na po natin ang pagaling ng ating prosesyon. Ito po ay pinangungunahan ng tribo ni Bossing sa pangunguna ni Ginoong Christian Ignacio at pamilya. Ang ating po prosesyon ay sinusundan ng ating mga seryales na pinangungunahan po ng ating Santo Rosario Parish Ministry of Altar Servers. Ngayon po ay aming asasaksihan ang pagdating ng karosa ni Apostol
Bigyan daan po natin ang pagpasok ng karosa ng mahal na Birheng Alegria. Ang imahe po ng mahal na Birheng Alegria ay nasa kaanglaga ni Ginang Helen Cruz at pamilya. Ngayon po ay matutunghayan na natin ang paghatid ng karosa ni Cristo muli na buhay. Kasama po ang karosa ng ating imahe ng Cristo muling na buhay. Po natin ang magaling ng imahe ni Cristo muling na buhay. Ngayon po ay ating katunghayan ang pagdating ng imahe ni Cristo muling na buhay sa pangalaga ng Panginoon Dennis Hill, Miranda at Pamilya. Salubungin po natin ang isang malakas na palakpakan ang pagdating ni Cristo muling na buhay. Hallelujah! Hallelujah! Ngayon po ay ating matutunghayan ang isang natatanging tagpo kung saan muling makikita ang mahal na Birheng Alegria at ang kanyang anak na si Cristo muling na buhay. Sabay-sabay po natin tunghayan ang pag-aalis ng belo sa ating mahal na Birheng Maria Canda. Natapos na po ang pagluluksa at paghihirap ng ating mahal na ina sapagkat ang kanyang anak na si Jesucristo ay muling nabuhay. Alleluia! Alleluia! Muli palakpakan po natin ang imahe ni Cristo muling nabuhay na nasa pangalaga po ni Ginoong Dennis at pamilya. Ma'am
Mamaya po ito ay susundan ng isang tradisyonal na pagpapalipad po ng lobo kasama po ang isang banal na rosaryo at ng belo ng mahal na Birheng Maria. Pwede rin. Kunin niya ba? Ito na. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo ay magpuri at magalak sapagkat si Jesus ay muling nabuhay. Ngayon ay ating masasaksihan at sasariwain ang enkwentro o pagkikita ni Jesus na muling nabuhay at ang kanyang mahal na inang si Maria. Ngayon po ay ating saksihan ng isang video presentation upang mapanood po ang dahilan at tagpo sa buhay po ni Kristo at dahilan kung bakit po tayo nagkakatipon dito ngayong umaga. Panoorin po sa iyang linggo ng umaga. Nagpunta ang ilang mga babae sa libingan para lagyan ng pabango ang katawan ni Jesus. Alam nilang may malaking bato sa harapan ng puntod. At inisip nila kung paano nila yun aalisin. Nang sila ay dumating, naalis na ang bato. Wala ang katawan ni Jesus. At may mga anghel sa libingan. Buhay si Jesus! Sabi ng mga anghel, sabihin ninyo ito sa kanyang mga alagad. Sinabi ng mga babae sa mga alagad at agad na pumunta sina Pedro at Juan sa libingan para tingnan nila ito. Ang damit lang ni Jesus ang nakita nila doon. Umuwi sila na nalilito. Maya-maya, nagsama-sama ang mga alagad sa isang kwarto. Pinag-uusapan nila kung ano ang nangyari. Nang biglang nagpakita si Jesus sa kanila, sila ay natakot. Naisip nilang isa siyang multo. Huwag kayong matakot, sabi ni Jesus. Tingnan ninyo ang aking mga kamay at paa. Ako ito. Hawakan ninyo ako. Sige na, hindi ninyo kayang hawakan ang isang multo. At ang multo ay hindi rin kumakain. Ako'y gutom na gutom. Kaya kumain siya ng isda. Tinuruan niya ang kanyang mga alagad. Maliwanag ang kasulatan. Wika niya. Ang Kristo ay kailangang maghirap at mamatay. At bubuhayin mula sa mga patay. Ngayon sabihin ninyo sa lahat kung ano ang inyong nakita. Ipaalam ninyo sa lahat na maaaring mapatawad ang kanilang mga kasalanan kung lalapit sila sa Diyos. Ito ay posible dahil sa aking mga ginawa. She was helping.
po ay makikita natin ang pagpapalipad ng belo ng mahal na Birheng Alegria. Ngayon po ay unti-unti nang inaangat ang belo ng mahal na Birheng Maria. Isama po natin ang ating mga panalangin. Palakpakan po natin ang mahal na Birheng Alegria. At si Kristong muling nabuhay. Aleluya, aleluya. Parang ano, nakikita na ano. Ngayon po ay atin na nasaksihan ang pagtatagpo ng mahal na Birheng Alegria kasama ang kanyang mahal na anak si Kristo ang muling nabuhay. At ngayon naman po ay ating sasaksihan ang isang natatanging pagtatanghal ng mga piling kabataan dito po sa ating parokya. Sila ay magbibigay pugay sa ating Panginoong muling nabuhay. Narito at panoorin po natin silang lahat.